Okay, sa lahat pa ng hindi pa nakakapag-follow, mag-follow na po kayo para may chance po kayong manalo ng e-bike. At saka meron pang Gcash na dagdag. At marami pang iba. Sisimulan pa lang namin ng ganito, pero sa susunod, madami pa. Kaya abangan nyo guys. Kaya dapat tapusin nyo tong video na to, tapos i-share nyo para malaman nyo talaga kung ano yung question namin para madali nyo lang sagutan. Alright. Ayos. Hey, ini kayo. Hi guys. Quality ato yan, Lex. May tao tiba. Luka naman, sige man. Nih, nabomba na. Sumabog yun. Mayat sih ka. Mayat ataw eh. Nanagan na ataw eh. Ay, ato yan di awawagan na nga Golden Jasmine. Kung, pintas mo si ka eh. Kadano na tamo sa bilati ba? Kaya na ato ah. Asan mo marunti ko na ato eh. Spec na. Golden Jasmine. Battery 48 volts. Oh, napigsado si ka. Speed 25 km per hour. To, Parta ka. tapos charging time na 5 to 6 hours. Range na ka 35 km. Ni, dayungot ah. Tapos load capacity na 50 to 150 kg. Nay, kasya ta duwa. Ano lang mo kilo? Manong marunti presyo na. 22,000 baht. May tato yun. Balintaga-tangan eh, tagun si Milta. Uy. Mayat sama natin ah. Atay. Eh? Man, Guwapo yun. siya mamang tagpuka ka. Bagay ka. Kapag nagmamayat kilugan dito ba? Lock screen sa akin yun. Ang garaw, natinagan natin ang motor. X1. X1. Bak, mga natati ko ti battery na ataw. Battery, 60 volts, 20 ampere. Ni, umayata. Eh, kasano mo karod ka para takataw eh? Speed, 30 to 40 km per hour. Oh, portakan si ka. Adi nga ipinag-charge na mahit manong oras. Charging time, 6 to 7 hours. Idulin mo pa ilaan. Ka-range na nga eh. Range, 50 to 60 km. Oh, mayat si ka. Kaji load capacity na nga eh. Baka di natabog kaya. Load capacity, 100 to 200 kilograms. Mabalinta nga duwa. Kung manood presyo natin ba? Kayang-kaya mga ito yan, Andres. 38,888. Swerte nga number. Bak, the special feature na ataw eh. Namag. Kiri sa ataw eh. Kita mataw eh. Double press ko agong. Ate mo, alam na. Eh? Gaano si George? Ilong press mo mahit no kaya mo kailak. O, sana eh. O. Andres, nagmayat. Bak, nagmay tato yun. May kang service tato ito dito mapudutan. Nagmayat pa yate, bubong na niyo. Kumayat na talaga ito, abak. Ate ito tawagan na nga M-Talk. Emto. Namin ti spec na Andres. Battery na to, 60 volts with
20 ampere. Mayat kaya di taray na nga datoy. Di speed na ito, 30 to 40 km per hour. O, di ba? Nabilis smith lang. Kaya di charge na nga Inom kung 7 oras mo lang ay charge, makadaan ka di pa panamaw. Kaya di range na. Ay na, 50 to 60 km. Ay adi load capacity na nga Ay na, kaya na tili mga kaban nga i-rate. Punay, pabaling ko nga rin ng pangkaryada ito Andres. Kumuna, 3 wheels ato ba? Drum brake ato, isangaw, kulikod. Punay. Kilis smith lang na Dapat electric pan na. Gagawin na ito. Pumayin bak. Namay-may man natin yun. Bak, nung katao na tataw ito maragya, Mike. Kiwin ngayon Andres kalata. Yung na tayo bagbagan. Yung tinagan ng tataw. Ilwam. Ay, ilwan gayam. Ilwan may bagbagan. Ilwan mo lagayang. Iti battery na ito 60 volts and 20 ampere. Sumula dyan may isa kasi mula. Tapos, di speed namin ito 30 to 40 km per hour. So na patakpak, baka tumayaba, Mike. Tumayab nga bagbagam. Tapos, di charging hour namin ito 6 to 7 hours. Pagbiin mo lagayang, madiunay na konsumo ti kuryente. Di range na 50 to 60 km. Kadi nga yung load capacity na. Pang 5 kaban manin di kaya ng alo data 100 to 250 kilograms. Kumayat nga dati abak. Mabaling ko nga pang karyata, mabaling ko pa yung pang service. 3 wheel smith lang ito. Kin drum brake, samo kin likod. Parehas na lang mo gamay may isa. Saka mga road. Nayaw, ano ba magagas? Gatahang pa yato. Natin Andres, may mayat man natin touchscreen sa apay. Ikaw na ba? Ato yung titaw-tawagan ng cruiser. Cruiser? Ay battery na. Battery, 60 volts and 20 ampere. Mayat mitin adi speed na kay. Speed, ay sabaw. Kisti sabam, speed, adi kapartak na. Kaliwanagam kami na 30 to 40 km per hour. Adi charging na. 6 to 7 hours. I-charge na. Kaya di range na. 50 to 60 km. Kaya di power na. Kata na on off. Kisti sabam, adi power na ti bagbagak, mati nga ata on off. Kasi 650 watts. Kaya di ko load capacity na to. Ay na, kaya na atin ko. Inom ka ba natin ba? 200 to 300 kilograms sa ito. Anapay ti sa bali nga picture na to. Picture na ba? Kaya sumula di banger. Damo na ti drum brake na. Sango ko likod. Saka dapat ti ko na tanay. Reverse camera. Tapos tinay nga tao. Ada LED na ata. LED light. Tapos, at dapat radyo na. Maburburing ka. Baling ka dumgag. Ti ko drama. Punayin George. Mayat na ito kompleto. Kuha na. Nung saksi ka, gumatang ka. Ang tatat service mo. Apay siya lang, pati si ka. Sakay ka, anda, testingin ta. Di nga raw. Alwada ma. Ating patpataya ba? May tapusin ang George. Andres, pilis pa yatin Tapos, dapay handbrake na. May atay. Ito, iti-reverse camera na. Ayos dapay wiper na. Sige, amo ko. Sige, patara mo. Sige, intan.
Ayun, no? Yun o. Gumaya natin, George. Slata dadji ko planetang Namek. Bak, nagmetati manibila na na eh. Kasla plano. Ayun na yan. May dumduma at pindutan na niyo. Nagpintas ka. Nangalugan natin ba? At imitaji kon kunada nga B1. B1? Kada TV ito na ako dati Ukis ti sabam, tilay bagbagam. B1 lang. Kaya, kung ano dati dito. Kay battery na kaya to. Ti battery na ito, 60 volts and 32 ampere. Apir tayo na. Kaya speed na nga Speed, 30 to 40 km per hour. Napataksi ka. Tsaka ti charging time na ito kay ko, 7 to 8 hours. Kung natipid mo lang rin dati kuryente kay range na nga Range, 60 to 70 km. Apo nga yan. Medyo adayo mo lang Ti load capacity na lang ito, pangin mo lang akaban, 200 to 300 kilograms. Pau, mayata. Mabalin tayo sa kanibutsog dito Mabali na, tapos 4 wheels, 20 power na, 800 watts. 800? Kinapigpig sa nga dati Di special feature na, keyless, MP3 player, handbrake, wiper, double electric pan na. Nagmayat ma'am, complete package ka. Ay, kita man dapat extra na nga dalig. Dapat toolbox na nga nagdakil. Nagmayatan. Dapat pampanunutin dito hanggang pampanunutin, gatangin mo. Sige, numahala kayo sa ako, gatangan ko sa ito yan. Sige, gumatang ka, dati service to. Sige pa. Kasta Sabi talaga ba? Sabi di pa kwado, di pa naman saan. natin, kulay yelo. Madam, ito na po yung kukunin namin, yung kulay yellow. Wala pang previous yan, madam. Ay, syempre naman, kung maraming previous yan. Yun! Ano nang hinihintay namin? Dapat may freebies. Wala yun. Ano yung mga freebies na yan? Syempre, unang-una natin previous, syempre kasama dyan yung charger. Charger. Then, sa charger, sir, kailangan nyo rin meron kayong timer para Timer. sa safety ng battery natin. Then, ang helmet, syempre, para sa safety natin habang nagda-drive. Then, meron po kami tinatawag na relaxing pillow Yung. and also ang calendar ng 2024. Okay. Di ma'am, ito na po. Kukunin po namin. Pero kulay yellow. Ay, sige po sir, papaready po natin sir. Sige ba? Salamat. Mga idol, no kahit ito gumatang ti bike, dito lang makita ito'y Jangkong Enterprises. Located at number 5361 Luna Street, Santo Cristo, Tarlac City. At may contact number din po sila. Dial nyo lang po 0917-122-6319. At saka may isa pa po silang number na 0920-903-7542. Saka pwede kayong tumawag sa kanilang landline na 045-491-7115. At may Gmail din po sila na Jangko Enterprises at gmail.com. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Jangko at At bumili bili ng na. e-bike. Oh, bye!